Hello mga kaibigan, ito po si Troy Silva. Isa po akong electromechanical technician sa Pilipinas. Bali, ang bread and butter ko ay motor rewinding, refrigeration and air conditioning electrical services. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang konting kaalaman at saka tips para makatipid sa pag-maintain ng inyong air conditioning unit. Kailangan mga kaibigan, kailangan lagi nyo siyang i-maintain na malinis ang air filter niya sa loob ng isang buwan, or kung sinisipag kayo bi-weekly, pwede nyo siyang linisan itong air filter para ma-maintain ang lamig o room temperature niya. Unang tips, kailangan nga linisin lagi para makakatipid kayo sa pagtawag ng maintenance. Konsumo rin yun. Halimbawa, sa loob ng isang taon, isang beses kayo nagpapalinis. Kung na-maintain nyo ang kalinisan ng air filter, saka itong face cover na to, medyo magkakaroon din niya ng alikabok, kaya kailangan nyo rin siyang ilinisan. Pag na-maintain nyo siyang malinis, maaaring kung halimbawa isang taon tumatawag kayo ng technician para magpalinis ng aircon, ngayon, kung na-maintain nyo to, maaaring humaba ang serbisyo ng aircon bago kayo tumawag ng aircon technician para sa cleaning. Pangalawang tip na babahagi ko sa inyo, kasi pag marumi ang system ng aircon, itong evaporator marumi, nahihirapan lumamig. So, ang ibig sabihin nun, yung compressor, andar na andar. Kukonsumo kayo ng kuryente. Magagastosan kayo ng kuryente. Kasi itong thermostat na to, ito ang serbisyo nito ay para mag-off yung compressor. Pagka malamig na ang kwarto ninyo, ngayon, ito masisense niya yung lamig, mag-off na yun yung compressor para makapagpahinga naman siya. Pag nababawasan na ulit yung malamig na hangin, on na naman to, magdidikit ang contact point niya para dumalo yung kuryente para sa compressor at aandar na naman siya. Ganun lang, pag lamig, release ng kuryente, stop ang motor. Pagka nawala na yung lamig, contact ulit, tapos under na naman siya. Ganun ang servisyo nito, thermostat control. Kaya may iwasan nyo ang pagkonsumo ng malaking kuryente. Mahirap magbayad sa Meralco, mahirap ma-over ng bayad sa Meralco. Kailangan tipid-tipid din sa panahon ngayon. Pero kung mayaman ka naman, samahan niyo ako guys. Ibabahagi ko naman sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng unit.
ayos na mga kaibigan, malinis na siya at ready na siya para ipadala sa Pilipinas. Ibabox ko siya. Sana nagustuhan nyo ang video kong to at may natutunan kayo ng konting kaalaman. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please subscribe, pakishare na rin at i-like. Maraming salamat po sa panonood. Salamat po.